ng mga biyayang ating natanggap, hindi lang ngayong panahon, kundi sa lahat ng oras. Bagamat nakaranas tayo ng mga pagsubok sa ating buhay, ay huwag tayong panghinaan ng loob dahil sa kabila nito'y mayroong darating na mas magandang bukas sa ating. Ako po si James Bautista Tirado from Malasiki, Pangasinan, na bumabati sa inyong lahat ng isang maligayang Pasko at masaganang bagong taon. We offer quality education, certified by regulatory bodies and by trusted national and international quality standards accrediting agencies, highlighted by infrastructures that conform to today's industry standards and work-setting environments, optimizing you, the students, in both knowledge and culture of social responsibility. Learn with us and discover the leader in you. Lyceum Northwestern University. Kamatayan, yan ang parusang ipinapataw ng ibang bansa sa mga nahuhuli nilang drug couriers o mga taong nagdadala ng droga palabas at papasok ng kanilang bansa. Mula 2006 hanggang 2009, 205 Pilipino ang nakulong sa China at 75 doon ang nahatulan na ng bitay. Mag-isip ka, huwag maging biktima, huwag maging drug courier. Hatid sa inyo ng PIA at ng himpilang ito. Isang dahilan kung bakit iniwanan ng mga taga-Dagupan at taga-Pangasinan ang dating himpilan sa radyo na kanilang pinakikinggan. Kasi lagi silang nangunguna sa mga balita. Kasi lagi silang alerto at masipag sa pag-cover direkta mismo sa pinangyarihan ng mga balita. Yes, boys and girls, parami na ngayon ang nakatutok sa DWCM Aksyon Radyo. Kaya kinikilala ito bilang news leader sa Pangasinan. Noong araw number 9 lang kami, ngayon, strong number 2 na. Isang tumbling na lang, number 1 na yan. DWCM Aksyon Radyo Pangasinan. Pangasinan's News Leader. Aksyon Radyo. Alamin na ang iba't ibang programa at benepisyo ng Social Security System. Samahan kami sa Express dito sa Aksyon Radyo Pangasinan. Makinig na! Magandang umaga Pilipinas, maaksyong umaga sa inyo, Pangasinan. Uy, kalahin mo yan, Action Conrad, ha? Unang linggo ng taong 2022. Aba, mantakin mo yan, ha? Maabot tayo ng 2022. Pero sana itong 2022 maging masaya naman para sa atin, ano? Pero naalala ko lang yan, 2022, katulog niya, yung 2022, di ba? Yari tayo doon. Anyway, mga ka-action, welcome naman po sa inyong programa, Express. At syempre, itong programa ko na ito, itatalakayin ko natin mga kaibigan yung mga latest updates, latest news, and latest programs ho ng Social Security System para po sa ating lahat. Para wala tayong problema sa mga buhay natin. Ano man kalagayan natin, ano man ang natin ngayon, ha? Okay na okay ho tayo riyan. At syempre, kasama niyo ho ngayong mga itong mga kaibigan ko, dyan lang pastuwat ang puto pagdating karaw. So, nagkabisa na pasyon. And of course, madam. Opo, mabuting araw. Makakasama niyo po ulit ako, Joanne Garimba po from Social Security System. And Happy New Year po sa lahat po ng ating tagapakinig. Ayun, okay. Ingat po, ha. At syempre, baka may mga naputukan dyan sa inyo. Wala naman sana, no? May naputukan mo sa inyo, madam? Wala naman. Wala naman. Wala. Oo, ewan ko nga sa amin, sa barangay namin, ang titigas ng mukha ng mga yun. Napuputukan sa amin, Action Control, ha? Bata pa ako hanggang ngayon, ha? Wala po nababalita na napuputukan sa amin. Nakakalain niyo yan, ha? Sige, anyway, mga ka-action, na bukod po sa putukan, meron ho tayong isang napaka-interesting na topic ho ngayong umaga, pagkat medyo bago-bago yata to, Ma'am Joanne, no? Sabi yes, mo, no? Oo, last year lang. Oo, medyo bago-bago itong programa to, kaya na interesting itong programa ko na ito. Ang tawag ho rito, mga ka-action, ay itong tinatawag ho natin na WISP o yung Workers Investment and Savings Program. Ano ho ba to, mga ka-action? O yan po yung tatalakayin ho natin sa ating programang Express, and take note, by the way, no? Last episode na ho to ng programang Express. First episode for the year.
and Ay, last for the episode in total. program. Ayan. Anyway, mga ka-action, baka may katanungan kayo, i-boost nyo na ho ngayon, di ba? Mamaya-maya, after ho namin na pag-usapan ni Ma'am Joan, after natin talakayin tungkol sa programa na ito, lahat ng mga concerns nyo, i-boost nyo na ho, mga ka-action, ha? Dahil baka mukhang matatagalan na naman bago magkita-kita ko ni Ma'am Joan dito sa Action Radio, ha? Okay, sige, umpisa na ho natin. Pero nga pala, yung mga opinion ho ninyo, yung mga tanong ho ninyo kay Ma'am Joan, ha? Yung mga SSS concerns ho ninyo, pwede ho ninyo i-text sa ating sa number 0922-852-1161. Ulitin natin, that's 0922-852-1161. Or, kung kayo ho yung online ngayon, nasa Facebook nanonood, mag-comment lang ho kayo. At kung kayo po yung nasa YouTube ngayon, ayan, mag-comment din kayo sa YouTube. May YouTube vlog na rin tayo, madam. Okay? Okay, mamamsahan ho natin to, no? Yung unang katanungan ho natin dito. So, ano ba itong SSS Workers Investment and Savings Program, itong WISP na ito? At sino ba yung mga involved dito po sa programang ito ng SSS? Okay. So, ang tinatawag po nating WISP, ang ibig sabihin ay Workers Investment and Savings Program, ay isang compulsory retirement savings scheme para sa mga miyembro natin bilang karagdagan na benepisyo na kanilang matatanggap sa ilalim ng SSS regular program. So nakapaloob po ito doon sa Republic Act 11199 o yung tinatawag po nating Social Security Act of 2018 na lahat ng members na wala pang final benefit katulad ng retirement benefit and disability benefit ay qualified provided na more than 20,000 monthly salary credit ang kanilang binabayaran every month. And then itong WISP na po ito, ang kagandahan kasi dito sa programang ito ay automatic, no application required, walang form na fill upan. As long as they pay the maximum monthly salary credit of 25,000. So yan po yung background po ng tinatawag po nating WISP po. Ma'am, ikularo natin, no? Sabi nyo kanina, automatic tong enrollment Yes, dito. So, halimbawa, ako, magre-retire na ako. Sana. Dumating tayo sa panahon na yon, no? Magre-retire na ako, ayan. So, di nag-retirement party na kami rito. So, di na ako nag-work dito. Okay. So, automatic enrolled na ako sa WISP ng SSS. Ang WISP po kasi, it's like an investment. Okay. So while you pay, you invest. And then, para pagdating ng retirement mo, additional benefit yon. Parang yung regular pension or regular retirement pension na ma-receive mo is higher than that kasi mayroon kang investment. Oh, so parang siya, parang paluwagan. Oo. Pero paluwagan na ilang taon mo hinulugan. Yes, if you're familiar with, if familiar po kayo doon sa MP2 ng Pag-ibig, Yes. somewhat similar. Oh. Pero this one, ma-receive or ma-withdraw mo lang siya upon retirement. Okay, that's nice. Yes, So oo. kami ay gusto ko to ha. Sige, mamaya pag-usapan natin 'to mga ka-action, ano. Okay, so maliwanag na ho mga ka-action ha. Ito'y parang paluwagan to, magandang additional po to. Kung kayo gusto ho ninyong madagdagan ho, yung matatanggap ho ninyo, no, na Yes, pensyon oo. kapag kayo nag-retire, syempre para may pang around the world kayo, di ba? Pang kung ano-anong gusto niyo diyan, di ba? Pang tour. Oo, ayan mga ka-action na itong Workers Investment and Savings Program. At ang sakop po nito ulit, ma'am, sino po ulit yung mga sakop po nito? Apo, sakop po nito is yung mga employed members po natin. And of course, self-employed members na ang kanilang binabayaran ay more than 20,000 na monthly salary credit or yung katumbas noon is 2,600 monthly. So kung ang binabayaran nila ay more than 2,600 monthly, automatic na member na sila ng WISP. Ayun. Oo. Magkano may binabayaran natin dito, Action Walang Conrad? i-fill upan na form, automatic member na sila. Okay, maganda yan. Sige, ito naman madam, ano? So, magkano bang kailangan kong bayaran ng member? Medyo napahapiawan na kanina, no? Pero ito, ulitin natin, no? Para sa kaalaman ng mga listeners natin, magkano ho ang kailangan bayaran ng member doon sa kanyang WISP? At paano po babayaran yung WISP po na yan? Okay. So, yun nga po. So, nabanggit natin is more than 20,000 monthly salary credit up to 25,000. So, ang monthly salary credit po talaga natin is 25,000. So, baka malito yung mga nakikinig po sa atin, no? Ang maximum po na monthly salary credit natin ay 25,000, which is equivalent, ang katumbas po niyan na monthly contribution is 3,250. Okay? 3,250. Yes, 13% of 25,000. Magkano ang binabayaran natin dito, Action Conrad? Pero ang sa regular SSS program po, ang maximum po natin is 20,000. Ang katumbas nun is 2,600. So yung excess po doon, so ang magiging hatian niya, ang posting niyan, 2,600 is for the regular contribution under the SSS program, and then yung natitirang 650 automatic yan mapupunta doon sa WISP.
So wala silang gagawin na parang hahatiin. Pag magbabayad, no need na hatiin, na mapupunta ito sa WIS, mapupunta ito dun sa regular SSS contribution, hindi po. So automatic yan. Automatic na above 2,600 posted yan sa tinatawag po nating WIS program. Ayun. So assuming na alimbawa, minimum ang sahuran ko. So more or less para familiar na yung mga listeners natin, more or less mga magkano yung ikakaltas sa buwanan nila if they were to enroll dyan sa WIS, if they were to dyan sa WIS. Yes po. For the employed members, same pa rin. Same pa rin yung hatian dyan. Okay. Di ba, we have, kasi may mga employed members pa rin talaga na they are earning more than 20,000 per month. So, they are qualified for the WIS program. May mga talagang nagbabayad talaga ng inaabot talaga yung 3,250 per month. May mga nakita ka mga call center agents wherein they are receiving more than 20,000 per month. So, ang magiging hatian doon, same pa rin. 8.5 is for the employer, and then 8.5 for the employee and 4.5 for the member. So, 13% pa rin yun. Same pa rin yung hatian. Same pa rin yung employer and employee share. So, kung titignan na mabuti, hindi naman siya ganun kasakit. Hindi naman. Hindi siya masakit And if you really consider it as an investment, di mo siya you will not consider it as an expense. Tama. Kundi investment talaga Tama, siya. oo. Alam niyo yung investment mga ka-action, alam mo, marami na akong taong nakakausap na sinasabi, sana yung pera ko noon ininvest ko na lang. Yes, oo. Sana pinaikot ko na lang, sana kinuha ko na lang para tumubo ika nga, di ba? Yan po yung investment po mga ka-action, So, ibig sabihin po rito, yung maliit na sacrifice ho dito mga kaibigan, malaki yung return. May potential return ho siya talaga. So, yan ang kagandahan po rito sa WISP program po nitong SSS. So, anyway, madam, matanong ko lang, kasi medyo bago-bago lang ho sa pandinig ko, etong WISP program ho na ito. Kailan ba nag-start to, ma'am? Kailan in-issue itong WISP? Bali, nag-start lang itong WISP program ito last year, January 2021 po, no? At actually nakapalog to doon sa inamendahan na Social Security Act ng 2018, pero implemented lang siya last year 2021 po. At ang kagandahan nito, no, maliban doon sa sinabi natin na investment siya, tax-free. Tax-free siya. Oo. So, once na i-withdraw na ng member or upon retirement, i-withdraw na, tax-free, hindi po siya, wala pong tax yan. Yun yung isang kagandahan nitong investment program na to ng SSS. Ay, maganda yan, tax-free, sir, Action Contrad. Ito naman, ma'am, So, teka lang, So, last year pa pala ito. Oo. Ngayon ko lang narinig. Sorry talaga. Ngayon ko lang narinig itong program ko na ito. Sige ma'am, kailan po magiging epektibo itong pagiging miyembro ko sa ilalim ng WISP? Yamang last year ko ito na-activate, nag-umpisa, medyo napahapiawan nyo rin. Pero ulitin na pa rin natin, Kailan ba maging effective po yung pagiging member ko ng isa sa ilalim po ng program ko na ito? Ang effectivity nito upon posting nung contribution niya under ng WISP. So, once nagbayad ka ng more than 2,600 per month, automatic member ka na ng WISP. Okay. So, check ko yung SSS ko, Sige, Pwede yun, Pwede yeah. yun. Doon yung makikita, ma'am, Sige, i-check natin, Sige, yung SSS mobile ko, tapos yung aking user ID. So, makikita ko doon sa SSS application natin. If ang contribution mo, if ang total contribution is more than 2,600. Sige. Kung lower than that naman, so hindi ka member ng WISP. Sige, check natin, Ito mga kaibigan, moment of truth tayo. Last episode na to, Sayang naman, di ba? Sige, habang binabalikan po natin yung aking update tungkol po dito mga ka-action. Eto naman po, paano po ko, Kasi hanggang ngayon, hindi po mag-grasp ng ilang mga ka-action natin yung importance ko ng investment. Yes, So, paano ba magiging, ito in layman's terms tayo, Ma'am Joanna, paano ho ba magiging karagdagang benepisyo para sa mga miyembro ho ng SSS, itong WISP na ito? Yes, bali, yun nga po sinasabi natin na it's an investment dahil pagdating ng kanilang retirement age or if they will avail the disability benefit later on, if ma-disable man, pero sana wag naman. Sana doon na lang tayo sa retirement, Yes. Doon sa retirement. Aside doon sa regular pension na marireceive nila, it's additional, madadagdag ito doon sa kanilang monthly pension. Okay? So, tinatawag natin siyang investment. So, ito, kumikita rin siya. May kita ito. Ang ginagawa ng SSS po dyan, inilalagak po yan doon sa investment fund ng SSS. And then, kung ano man po yung kinikita ng
kung kumita, ano naman po yung kinikita nung investment na yun ng SSS, of course, babalik din po yan kay member natin. Pero nagbabase po tayo doon sa contribution nila under the WIS program. Ayun. Oo. Oo. So, pero ito, paano pagka bumagsak yung investment na yun? So far, Wala pa naman yes, sa projection naman po ng ating actuary or basta yung mga in charge doon sa ating investment. So far, wala pa naman. Because aside from the WIS program, i-mention ko na rin, we also have the Peso Fund para naman yan sa dito. Gusto ko yan. Peso Fund program, we also have the Flexi Fund program. And so far, hindi naman siya nalulugi. Continually earning naman siya every year. Ayun. Alam nyo, yung ito, just in case lang kung hindi nyo alam, no? Yung iba kasi, sabi nila, sa bangko na lang ako kasi ligtas yung pera ko sa bangko. Ay, kalokohan yan, mga kaibigan. Alam nyo kung bakit? Ito yan, ano? Alam nyo ba yung pera ho na yun nilalagay nyo sa bangko, ginagamit din nila yan? Yes, oo. Oo. Yung mga bangko, ginagamit nila pang invest din sa iba yan. Syempre kumikita ang bangko dyan. Kaya parang balato, di ba? Yung Consuelo de Bobo, sabi nga nila, di ba? Binibigyan kayo ng maliit na interest. Oo, which is okay naman, pero ang problema, masyadong maliit yung interest na yon. Ngayon, kung dito naman sa SSS ilalagay natin, ma'am, mukhang okay naman dito, no? Oo, okay naman tong program na to so far. Oo. So, instead na i-save nyo sa bangko yung pera nyo, i-invest nyo na lang sa WIS program ng SSS. O, di ba? Hindi karagdagang benepisyo po yan sa inyo. O, ito naman, madam, ulitin natin, yung posted contribution ho sa isang buwan, magkakaroon ng share, di ba? Sa investment income. Yes, oo. Oo. Sa unang araw ho, nung susunod na buwan. O, hindi magre-reflect agad, di ba? Yes, oo. Unlike sa bangko, tagal nyo makita bago umakyat ng konti ang digits nyo, no? So, ma'am, eto, no? Investment pala yan, okay. So, pwede ba ako mag-out anytime? Eto, kailan po matatanggap ng miyembro yung naipon niya mula dun sa kanyang WISP? Oo. Matatanggap lang niya ito upon retirement Yun. or upon availment ng disability benefit. Hindi siya katulad na, hindi siya yung pang short-term investment. Ito pang long-term siya. Ayun. Oo. So, medyo parang, hindi siya parang crypto. Nasaglit-saglitan lang, ha? Anytime pwede ka mag-withdraw. Oo, di ba? So, ulitin natin, kapag nag-retire ka na or pag in-avail mo as a result of disability. Yes, Oo. Wag naman sana disability, sana yung retirement lang. Di ba? Oo. So, ito ma'am, ito po ba ay lump sum? Uy, lump sum pareng, sarap. Okay, so pwede itong depende doon sa kanila, no? Depende doon sa contribution nila. So it could be withdrawn as lump sum, withdraw mo ng buo, or if you are qualified for retirement pension, yung mag-pension ka every month, pwede mo rin siyang i-avail as additional monthly pension doon sa regular pension mo until na maubos yung in-invest mo. With the, of course, inclusive na doon yung kita. Hanggang sa maubos siya. Pwedeng additional doon sa monthly mo or pwedeng lump sum. Withdraw mo minsanan. Ayun. Pwede palang i-equal doon sa sa interest, ay sa pension mo. Pero ako lump sum ko na yan siguro. Oo, i-lump sum mo na lang, then yung regular monthly pension na lang yung receive mo monthly. So may choice ka as the SSS member, no? Yes. In the near future, pag ikaw yung magre-retire na, mga ka-action natin, sigurado, may mga listeners tayo na pa-retire na rito. Dami tayong nakikinig. Si Ka James, maksong umaga sa'yo, Ka James, ha? Ayan, kung check mo kung ikaw ay ikon ng WISP, pa. At kung makukuha mo na itong iyong investment, atin lang. Lump cash mo na, lump sum mo na, di ba? Para kapag-enjoy tayo dalawa, Ka James. Okay, so ulitin natin, pwede pong ibigay ng lump sum yan or annuity. Depende ho sa regular SSS pension po ng member ay lump sum o annuity. Ayan. So, your choice po mga kaibigan. Sige, ito naman ma'am, etong mangyayari ngayon. Uy, magandang investment yan! Okay na okay yan. Sige, can't wait na mag-retire ako. Can't wait na ma-disable ako. Namatay ka kinabukasan. Sayang naman. Ano mangyayari sa WISP mo, madam? Hindi naman siya sayang. Kasi yung in-invest mo, with the yung tawag dito, yung interest or yung kinita niya, marireceive pa rin yan or ibibigay yan doon sa beneficiary ng member na namatay. So it would be an additional benefit doon sa death benefit na marireceive ng mga beneficiary ni member. Okay, that's great. So, bagamat nakalulungkot na namatay ka, at least may ayuda rin. May naiwan, may karagdagang ipapamana. So that would through lump sum them or pag death kapag pinamatayan ni member, lump sum siya. Plus kita na 'yon, no? Ibibigay na yung buo. Ibibigay na siya ng buo. Ayun, mga ka-action, baka nagpaplano-plano na horian, mga kaibigan.
Ayan. No, malaking tulong tong WISP mga ka-action, madam, no? Oo, kasi kalahin mo pag ikaw ay namatay, plus death benefit mo, magkano ba yung death benefit natin? Hindi naman ganun kalakihan. Minimum po natin sa death benefit is 1,200 Oo. plus additional yung 1,000 additional benefit. Yes. So that's 2,200. That's the minimum. Oo. Kung of course, kung minimum din yung hinuhulugan mo, so if minimum, mag-expect ka din ng minimum. Yes. But if you pay higher contribution, of course, mas mataas. Mas mataas naman yung i-expectin mo na benefit mo pagdating ng araw. No, assuming na marami sa atin hindi naman ganun kalakihan, di ba? Di malaking tulong talaga itong WISP po na ito mga ka-action. Yes, oo. Ayan. So yung mga ka-action magandang i-avail po itong na to. Oo, yung mga naghahanap ng options on how to invest their money, ito mas assure ko po sa inyo that it is secured and hindi ka lugi dito at kikita pa siya. Magkano interest dyan? Oo. Sa next question pa ba yun? Meron yan. Sige, mamaya na lang si Ren. Mamaya na lang, balikan natin. Kasi investment yan di natin maiwasan yung interest or yan. Yeah. Pero teka lang alas 10:35 na pala ng umaga mga ka-action. So mag-commercial ho muna tayo dito sa programang Express. At mamaya babalikan ho natin yung mga yan. Marami pa tayong pag-uusapan tungkol dito sa investment po na ito ng Social Security System. Commercial po. We'll be right back. Oras ay atid sa inyo ng Downy. Magbangong buhay na. Enjoy the tag-init minus ang heat with Downy Antibac. Ang balitang ito ay atid sa inyo ng Downy. Magbangong buhay na. Enjoy the tag-init minus ang heat with Downy Antibac. Para at kawis sa kabloom at balingit, salin nyo sa Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Con, bangong bumaga bloom. Charm Fat Con, gamit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner with Stay Fresh Technology. Kawis siya kabloom at balingit. Charm Fat Con, bangong bumaga bloom. Charm Fat Con, gamit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS 24 hours under protection ng Shield Bath Soap. Shield Bath Soap 24 hours under protection ng Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. Protektahan ang kalusugan ng pamilya. Mag-Shield Bath Soap regularly. Kills 99.9% ng germs at recommended pa ng Philippine Nurses Association. Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. Shield. Galit sa sakit, may malasakit. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Nag-champion. Supra power na. Mura siya. Tanggal pa. Max Mancha. Champion tipid ka. Bili na. Sa presyong abot kaya. New Champion Supra Power with X-Stain Technology. Max linis, max sulit. Luto. Linis. Takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. Mag-Downy Antibac. Antibac na antivirus pa! Ngayong Pasko, huwag nating kalimutan ang magpasalamat sa ating Poong May Kapal na siyang dahilan kung bakit tayo nandito at nagdiriwang ng araw ng kapanganakan ng ating Misaya na si Jesus. Magpasalamat din tayo sa ating Poong May Kapal dahil nalalampasan na natin ang pandemya dulot ng COVID-19 virus. Naway lagi tayong magpasalamat sa lahat ng biyayang ating natatanggap, ganun din sa ating kalakasan at sa ating buhay. Magkaisa tayo sa pagsunod sa mga health protocols para magkaroon tayo ng malusog na Pasko. Have a healthy Christmas and a safe New Year. Ang mensaheng yan, hatid sa inyo ng inyong kabalikat, Board Member Jeremy Ajerico Ming Rosario ng Bayan ng Malawan. Good news! Ang SSS Retirement Pensioners na may UMID ATM card o UBP Quick Card pwede na mag-apply ng SSS Pension Loan online. Mula 3 hanggang 12 buwan ng pensyon ang pwedeng hiramin. Mag-register sa My.SSS portal sa SSS website. Bisitahin ang www.sss.gov.ph at social media account. Good news! Ang SSS Retirement Pensioners na may UMID ATM card o UBP Quick Card pwede na mag-apply ng SSS Pension Loan online. Mula 3 hanggang 12 buwan ng pensyon ang pwedeng hiramin. Mag-register sa My.SSS portal sa SSS website. Bisitahin ang www.sss.gov.ph at social media account. Mga kaibigan,
kaibigan, madami sa atin ngayon tulad ko ay nakatitig ng mahabang oras sa ating mga computer at cellphone dahil sa tayo ay kasalukuyang work from home o di kaya ay nag-homeschooling. Alam nyo ba na pwede itong makakontribute ng pagkalabo ng ating paningin? Makakatulong ang pagsuot ng anti-glare na salamin. Makakatulong din ang pag-inom ng Centrum Advanced Multivitamins araw-araw kasama ang pag-ehersisyo at pagkain ng tama. Ito ay may lutein na tumutulong protektahan ang inyong mga mata. Kaya sa tulong proteksyon para sa inyong mga mata, tulong pampalakas resistensya at buong katawan, mag-Centrum Advanced Multivitamins araw-araw. Multivitamins plus minerals is the generic name of Centrum Advanced. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa extra resistensya at proteksyong pangbuong katawan, take Centrum Advance every day. Let's learn mancha from A to Z. A. Abo. B. Butter. C. Choco. D. Dio. E. Egg. F. Food. G. Grasa. Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology. From A to Z, ang mansyang matatanggal. Sulit pa sa bulsa. Z. Zipon. Ang Pasko ay panahon ng pagbibigayan, pagmamahalan at higit sa lahat pagpapasalamat sa ating poong may kapal para sa lahat ng mga biyayang pinagkaloob sa atin. Lagi po sana tayo magpasalamat sa lahat ng mga biyayang ating natanggap, hindi lang ngayong panahon kundi sa lahat ng oras. Bagamat nakaranas tayo ng mga pagsubok sa ating buhay, ay huwag tayong panghinaan ng loob dahil sa kabila nito'y mayroong darating na mas magandang bukas sa atin. Ako po si James Bautista Tirado from Malasiki, Pangasinan, na bumabati sa inyong lahat ng isang maligayang Pasko at masaganang bagong taon. Pakinggan natin ang pamaskong mensahe mula kay Governor Amado Pogi I. Espino III. Mga minamahal kong kababayan at kailian, nandito na muli ang inaasam nating Kapaskuhan. Ang masayang paggunita sa pagsilang ng ating dakilang tagapagligtas, ang ating Panginoong Jesucristo. Kumpara nung nakaraang Pasko, kung saan nabalot ng lungkot at pangamba ang buong mundo dahil sa pandemya, ngayong Pasko ay ramdam natin ang panunumbalik ng sigla at saya dahil sa magandang bunga ng ating disiplina, sakripisyo at pagkakaisa laban sa COVID-19. Mga kababayan, kailian, ito po ang aming handog sa inyo sa Kapaskuhan. Ang tuloy-tuloy na pagbibigay ng walang humpay at walang kapagurang tunay at tapat na serbisyo para sa inyo, sa inyong pamilya at para sa ating minamahal na probinsya. Mula po sa aking pamilya at sa buong provincial government ng Pangasinan, binabati po namin kayo ng isang Napakinggan natin ang mensahe ni Governor Amado Pogi I. Espino III kasama ang provincial government employees. Asahan ang maayos at dekalidad na serbisyo ng San Carlos City Water District. Katuwang ang Prime Water San Carlos, tuloy-tuloy ang paghahatid ng malinis na tubig sa bawat kabahayan dahil ang tubig ay buhay. Anumang mga problema o mga katanungan sa kanilang serbisyo, maaring tumawag sa telepono 634-1035-955-5748 o sa Customer Care Department 0925-564-1552 o magsadya sa kanilang tanggapan sa Burgos Street, San Carlos City. San Carlos City Water District, lalong pinatibay ng Prime Water San Carlos. Si Alan Ann, ikinuwento kung paano pinaginhawa ng Sed Panyawan. Madalas akong nagkakasakit na rayuma, madalas sumusumpong rayuma ko, tapos minsan yung tiyang ko. Simula nung uminom ako, nagtik ako ng banyawang kapsul, ay nagkumanda ang aking pakiramdam, lumakas ang aking katawan. Nawala yung mga sakit-sakit ko sa kasukasuan at saka yung aking rayuma, nawala na. Kaya simula ngayon, magbanyawa na kayo, magaling po, makakapagpalakas ng katawan. Salamat sa mga gumawa sa panyawa kapsul kasi marami kayo natulungan sa katulad naming mahirap, lalo-lalo na yung presyo nyo yung hindi masyadong mahal. Ako si Alan Ann, taga Dasul, Pangasinan. Basta Said Marketing, tatak magaling. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Kamatayan,
Yan ang parusang ipinapataw ng ibang bansa sa mga nahuhuli nilang drug couriers o mga taong nagdadala ng droga palabas at papasok ng kanilang bansa. Mula 2006 hanggang 2009, 205 Pilipino ang nakulong sa China at 75 doon ang nahatulan na ng bitay. Mag-isip ka, huwag maging biktima, huwag maging drug courier. Hatid sa inyo ng PIA at ng himpilang ito. Naglipa na ang mga papaya soaps. Napansin nyo ba mga girls and guys? Aminin, gusto nyo rin pumuti. Sa dinami-dami ng papaya soaps na makikita nyo sa groceries, may isang namumukod tanging White Rose Papaya. Mula sa White Rose, dahil hindi lang papaya extracts ang ingredient nito, meron ding vitamin B3. Nakikita ito sa mga mamahaling mga serums na kilalang nagpapabilis ng pagpapaputi ng balat. Kaya naman ang White Rose Papaya, clinically proven magpaputi in as early as 7 days. With regular use, papaya puti, papaya fast. Yan ang White Rose Papaya. Starwax, Starwax, wax. Starwax, Starwax, wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Starwax, Starwax, wax. Kitang na to the max. Starwax, aya, so number 1 na floor wax. Walay waterproof formula. Ang gana na danuman, umpawil sukintab na sahig. Starwax, Starwax, wax. Kitang na to the max, max, max. Starwax Floor Wax, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Good news! Ang SSS Retirement Pensioners na may UMID ATM card o UBP Quick Card pwede na mag-apply ng SSS Pension Loan online. Mula 3 hanggang 12 buwan ng pensyon ang pwedeng hiramin. Mag-register sa My.SSS portal sa SSS website. Bisitahin ang www.sss.gov.ph at social media account. Good news! Ang SSS Retirement Pensioners na may UMID ATM card o UBP Quick Card pwede na mag-apply ng SSS Pension Loan online. Mula 3 hanggang 12 buwan ng pensyon ang pwedeng hiramin. Mag-register sa My.SSS portal sa SSS website. Bisitahin ang www.sss.gov.ph at social media account. Nag-champion, super power na. Mura siya! Tanggal pa, max mancha. Champion, tipid ka. Bili na! Sa presyong abot kaya. New Champion Supra Power with X-Stain Technology. Max linis, max sulit. Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang Mag-exercise! Pero nang hihina. magki-drama, pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod. Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Action Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgone, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Promo period is on November 22 to January 21, 2022. Grand Draw is on February 12, 2022. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB 128519 Series of 2021. Good news! Ang SSS Retirement Pensioners na may UMID ATM card o UBP Quick Card pwede na mag-apply ng SSS Pension Loan online. Mula 3 hanggang 12 buwan ng pensyon ang pwedeng hiramin. Mag-register sa My.SSS portal sa SSS website. Bisitahin ang www.sss.gov.ph at social media account. Good news! Ang
Ang SSS retirement pensioners na may UMID ATM card o UBP Quick Card, pwede na mag-apply ng SSS Pension Loan online. Mula 3 hanggang 12 buwan ng pensyon ang pwedeng hiramin. Mag-register sa My.SSS portal sa SSS website. Bisitahin ang www.sss.gov.ph at social media account. Wala pang SSS account? Mag-register na sa may SSS portal sa SSS website. Sabi ko ng umaga mga ka-aksyon, nagbabalik pong programa ng Express. Kasama niyo pa rin, Aksyon na Kampasyon and... Yes, opo. Kasama niyo pa rin po ako, ang inyong ka-aksyon mula sa Social Security System, Joan Girimbaw po. Ayaw. Okay, sige. Napag-uusapan natin kanina mga ka-aksyon itong bagong investment program ho ng Social Security System, itong WISP program na to. No? At natalakay nga ho natin na kapag kayo ho'y nag-retire or kapag kayo nag-file ng disability claim, ay pwede na makuha yung in-invest dito. So parang paluwagan pero kayo ho'y kumikita rito mga ka-aksyon. So ito naman, ituloy ho natin yung ating talakayan ngayon. Maaari ho bang bayaran yung WISP contribution na hindi po binabayaran ng regular SSS contributions ko? Separate payment kumbaga. Ayun, hindi. Hindi ka pwedeng mag-contribute lang doon sa WISP program without contributing doon sa regular program ng SS. So dapat magbayad ka muna. Kasi ang isang primary requirements dito, lalo na pag employed ka, is that binabayaran mo is yung maximum na contribution natin. Okay. So yung monthly contribution mo is beyond yung monthly salary credit na 20,000. Okay. So hindi siya po pwede na WISP lang. Dapat both dapat hinuhulugan. Ayun. So, magkaakibat ika nga Yes, dapat, no? So, hindi pwedeng separate. Oo. Ay, nako. Sayang naman, no? Madami kasi nagbabalak dito na ganyan. Okay. May ikaw na. Dagdag ka, ma'am? No. I mean, kasi mas yung benefit mo kasi, it's an additional benefit mo doon sa regular. Pero sa pagdating sa regular benefit ng SSS, mas madami ka naman kasing ma-avail, mas madaming benefit. Itong WISP program is just an additional benefit or investment doon sa pwede mong ma-receive when it comes to retirement. Ayun. Add-on lang siya, no? Yes, pero di siya yung main feature talaga. Ang main feature pa rin ng SSS talaga, yung mga pension natin. The regular program. So parang binibigyan lang natin ng options yung mga members natin na looking for another avenue for investment. Ayun. At least malinaw ho tayo riyan mga ka-action na. Ito ba, no? Isang another question, no? Kung sakasakali lamang ho na bumaba sa 20,000 pesos, alam mo, 20K dati, tapos yung bayad mo, no? Yung binabayaran sa isang particular ho na buwan, siguro, naapektuhan yung pan mo, sakasakali, mawawala ba yung pagiging WISP member ho natin sa SSS? Hindi po kapag na-stop yung contribution mo under the WISP program, hindi naman natatanggal or hindi naman na-deactivate yung membership mo under the WISP program. Andyan pa rin yan. Yung investment mo doon, kumikita pa rin. Yun nga lang, yung nilalagak mong contribution or investment, hindi na siya nadadagdagan. Pero yung kinikita niya every year, of course, nag-i-increase yan. Depende kung ano yung naiwan. Depende kung ano yung naiwan or total contribution mo under the WISP program. Ayun. So, hindi naman siya nawawala. Okay. So, at least malinaw tayo riyan. And then, of course, if halimbawa, binayaran nila is below the 20,000 na contribution, and then, later on, or the next month, tumaas na naman, then, dire-diretso lang. Parang parehas lang din siya doon sa regular program natin sa SSS. Pero can I make up for the lost times na hindi ko nabayaran yung WISP ko? Wala naman tayong limit doon eh. So, you could pay as much as you want. So, yung binanggit nyo kasi kanina, dapat regular member ka, then ikuko na lang, di ba? Oo. So, paano? Ako lang, gusto ko, doblehin ko yung minulog ko dyan. Pwede ba yun? Hindi. So, hindi talaga. hanggang 3 to 50 lang tayo. Yun lang talaga. So, basta yung 650 na excess doon sa, yun nga, pag 25,000, meron ka excess na 650. So, dun lang siya. Dun lang talaga. Sayang naman, no? Pag may extra ka sana 700, di ba? Ganun mo sana, di ba? Sayang naman. Anyway, sige, tuloy natin to mga kaibigan, mga ka-action, ano? Yan, good news po yan, mga ka-action. If ever lang ho talaga, no, na bumaba, kahit 1 month or 2 months, you're still a member of WISP. Ito naman, kung ang miyembro ho ay nagbabayad ho ng pinakamataas sa monthly salary credit, MSC, mas magiging mataas din po ba yung matatanggap niyang benepisyo, loanable amount sa regular ho na programs po nitong SSS? Apo. Okay, so, yun yung kwan natin, no? Yun yung to clarify the difference between the
benefits under the regular SSS program and the WISP program. When it comes to regular benefit under the regular SSS program, hindi po natin sinasama sa computation yung sa WISP. So purely, yung WISP po purely, it is an investment, an additional benefit when it comes to retirement. Pagdating sa loan, pagdating sa regular benefit under the SSS program, hanggang 20,000 monthly salary credit lang tayo. So yun siya. I hope na-clarify ko yung na-clarify natin yung concern on that part. Ayun nga, sabi natin add-on siya as an investment when it comes to retirement. Parang extra ketchup lang siya, no? Kapag nag-order ka ng french fries. Yes. Ayun lang, no? Mas masarap pero di naman kailangan talaga. Hindi mo siya mapapakinabangan ngayon, pero later on, if you retire, doon mo mararamdaman yung good effect naman niya, yung kita. Sayang naman. Hindi siya sayang. I mean, ito sana, mag-loan sana ako ng mas malaki. Mas WISP member ako, di ba? Akala ko ganun, di ba? May mga ganun na katanungan yung mga listener natin. Pero syempre, hindi nyo papakinabangan yan sa ngayon. Sa ngayon, hindi. Kasi tutubo pa lang yan eh. Parang puno lang yan, di ba? Parang nandyan lang yan. Oo. Parang hindi siya natutulog dahil kumikita naman siya. Oo. Ikon nyo muna mga ka-action. Ikon nyo lang. Hindi, kumbaga, ang tinitingnan natin dito mga ka-action, long-term investment po tayo. Yes, ano? Yung sa hinaharap tayo mga kaibigan. Alam mo naman tayo rito, advance mag-isip, di ba? Okay, ito naman ma'am. Ano? So, if ever lamang ho, no? Kailangan din ba maglagay ho ng beneficiaryo sa WISP contribution? Hindi na kailangan. Dahil kung sino yung nilagay ng member as kanyang beneficiary, siya din yung beneficiary niya under the WISP program. Hindi yung maglalagay ka ng another beneficiary under the WISP program. Hindi po ganun. So, kung ano yung ni-report mo, ni-report mo or nilagay mo beneficiary mo under the regular SSS program, sila din. Isumit laeng nga. Yeah. Hindi na ayaw natin maging komplikado yung buhay ng ating mga members, no? Oo. Sige, eto naman, napapayawan na rin natin to, no? Pero pwede ba magbayad ho ang miyembro na nasa higit pa kaysa doon sa nakasaad sa kanyang contribution table? No. Hindi, di ba? Dapat sundin ho ng member yung nakasaad na nandun sa kanyang contribution table. Sa akin, magkano ba yung sa akin? Nakalimutan ko na eh. Pero di ako sweldo ng 30 mil ha. Sana sweldo ako ng 30 mil. Benefits, mga ganon. Oo. Ito naman ma'am, no? So, paano ko malalaman? Ito na, no? Aware na ako ay naguhulog dito sa WISP na to. Aware na ako na talagang napupunta sa WISP yung bahagi ng contribution ko. So, paano ko po malalaman, Ma'am Joanne, kung magkano yung aking actual na WISP account at kung ito nga ba ay lumalago talaga? Oo. Bali, mayroon pong mayroon pong module na kinikreate ang SSS wherein makikita nila doon yung actual contribution posted under the WISP program at makikita nila doon yung kinikita niya. So, makikita rin nila yan doon sa kanilang my.sss account once na-registered sila. Kaya palagi natin sinasabi na mag-register po online. So, saan doon, ma'am? So, pag-login ko, tick, ayan. So, right now, hindi pa siya in place, no? Pero if doon mismo sa system namin at the office, makikita namin siya. Ayun. Yung WISP contribution posted. Oo. Sige, ma'am, ikot natin ang konti kasi may sunod na program sa atin ngayon. Ito naman, ma'am, ano? So, ito naman ang karagdagan nating tanong dito, ano? Mawawala ba yung peso fund o yung flexi fund kasi meron tayong WISP? Hindi po mawawala ang peso fund or flexi fund program ng SSS bagkos yung WISP program po natin is an additional option. So, if they don't want to avail the peso fund or the flexi fund, mayroon silang option which is the WISP program. Pero pag naka-avail na ako sa peso fund or flexi fund, naman. Pwede rin? Pwede naman. Okay, that's Ganun good. lang siya. Ganda yun. Gandang ko, additional income, ika nga. Ito naman, madam, etong tanong, investment yan eh. Magkano ang tubuhan natin dyan? Magkano ang porsyentuhan natin dyan? Ayun yung tanong. Yun yung tanong eh. Pag pinag-usapan natin is investment. So, ang kita niyan is 4 to 9%. At pwede pa yung tumaas. Depende doon sa kinikita ng investment po ng SSS. So, ma'am, 4 to 9%. Pwede ko ba, nabangin nyo kasi kanina, yung pera na yan, igagamitin ng SSS for their investment din. Ma'am, ang tanong, can I choose kung saan pwedeng i-invest ng SSS tong para sa akin? No. We have we have a specific department na in charge for the investment. Sila yung nagmamanage on how to invest, where to invest. So pinag-aaralan din kasi nila yung mga yan. Sige, So but the members don't have the option to choose on what investment or kung saan i-invest yung kanilang mga
inilalagak na contribution or investment under the WISP program. Pero 4 to 9%, ha? Yes. 4% hanggang 7%. Ang mataas na yun sa bangko. Sa bangko, 1% lang, di ba? Mulmulanting. Manwisp kilagag. Okay, ito naman. Para po sa kapakanan ko natin mga miyembro, maaari nyo na bang ilarawan po kung halimbawa isang miyembro ko nagsimulang maghulog po sa ilalim mo ng WISP, sa ilalim ng 25, 30, or 50 years old po? Okay, so ipagpalagay natin na ang growth ng WISP po natin ay nasa 4.5% per annum at ang taon po ng member po natin ay nasa 25 years old. Nagsimula siya mag-contribute ng 25 years old siya. Makakaipon siya ng 7,960 matapos ang isang taon. So that's 1 year. Okay, kapag siya ay 30 taong gulang naman, siya ay makakaipon naman ng 114,041 pesos under the WISP at pagtungtong naman niya ng 60 years old, maaring umakyat yan up to 1,998,189 sa kanyang ipon under the WISP program. So mas maganda talaga na if you invest habang bata pa tayo. So, habang ka-age niyo pa lang kami. Sige. Sige ba, may cut na ho natin, no? Sa huling katanungan na lang ho natin para sa mga ka-action natin, no? Dahil medyo goal na tayo sa oras at si Ma'am Joanne ay may kinakailangan pang gawing mahalaga, ano? Ma'am, baka meron kayong mensahe po sa ating mga ka-action, tagapakinig po natin ngayon. Yes po. Ongoing pa rin po ang ating co-donation program sa SSS which will last on February 14, 2021. Please take advantage of this program po dahil hindi po natin alam kung kailan ulit siya babalik. Yes. And kunin ko na rin yung pagkakataong ito para pasalamatan, of course, the Action Program for being our partner in disseminating SSS programs and updates. And of course, sa lahat po ng ating mga tagapakinig dito po sa Action Radio. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik at pagsuporta po sa social security system. Ayan. Okay, maraming salamat po, Ma'am John. It's been a pleasure, not only to me, but also to the entire Action Radio family, na nandito kayo at na-share nyo yung kaalaman sa ating mga tagapakinig. At of course, pati na rin po sa amin. So yun po mga ka-action, ang programang Express. Huling airing na ko dito ni Ma'am Joanne. So hopefully, next time, magkita-kita na naman ulit tayo. Magbabalik. Ayan. Hopefully, makasama ulit natin si Ma'am Joanne dito. Kahit guesting or kung man lang sana, Ma'am, Sure. para sa mga programs sa SSS, mga katanungan ho, So anyway po mga ka-action, at sana ho, meron kayo nakuha mga aral ho sa atin pong nagdaang 13 mga episodes po dito sa programang Express. Sana natutunan ho ninyo kung paano gamitin yung my.sss. Primarily, dyan kasi umikot yung ating mga programs, And of course, sana na-download nyo na rin yung SSS application sa mga mobile phones ho ninyo para makita ho ninyo yung update po sa inyong mga benepisyo, Kung gaano ka-transparent ho ang SSS pagdating po dyan sa mga bagay-bagay ho na yan, Ayan. Okay, so maraming salamat po muli, Ma'am Joanne. Papaalam na ho tayo. Maraming salamat ho mga ka-action sa inyong walang sawang pagsubaybay sa ating programa Express. Nakasama ho ninyo sa ituwatan po ng ka-action ay kabisa na pasyon. And of course, kasama niyo mo ulit for the last time. Hindi naman. Sa ngayon, bye for now. Kasama niyo po, John Griba for Social Security System. Ayan. Okay, go ahead then kay Madam Lolita Macaraeg at kay Tita Dimfaya. Good morning po sa inyo. At kay kay Sir Jupiter de la Cruz. Ayan, mga sumaga po sa inyo. Yung question nyo, i-PPM na lang ho namin yung sagot ho riyan. So muli, maraming salamat po sa inyo. Sunod na ho ang Pangasinan Bilis Kilos kasama